ng mga nagbabagang balita. 41 anyos na babae sa Nabua, pinagsasaksak patay. Bangkay ng hinihinalang NPA na namatay sa engkwentro sa Sipukot, nadiskubre ng kasundaluhan. Presyo ng siling labuyo, umabot na sa 600 to 800 pesos per kilo sa ilang pamilihan. Kamsul Peso at isang supermarket nag-organisa ng local recruitment activity. Supermarket personnel alok sa aktibidad. Magandang gabi, narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Patay ang isang 41 anyos na babae sa Nabua, Camarines Sur matapos pagsasaksakin ng hindi pa nakikilalang sospek. Biktima hinihinalang nanlaban dahil sa multiple stab wounds. PNP may person of interest na sa insidente. May ulat si John Amador. Isang ginang ang walang-awang pinagsasaksak patay ng hindi pa nakikilalang salarin. Mag-uumaga nitong Huwebes, November 20 sa Barangay La Purisima, Nabua, Camarines Sur. Walang kuryente sa lugar at mag-isa umano ang biktima sa kanyang bahay. Nang pasukin ito at pagsasaksakin ng hanggang sa ngayon ay hindi pa makilalang salarin. Base po sa sa investigasyon po kahapon, yung incident ay inai-report mga alas 4 po ng umaga. Base sa sa pag-responde ng investigador, yung insidente ay posibleng nangyari ng madaling araw ng alas 2 to 2:30 mga ganyan na oras sa barangay ay sa Sonpor, La Purisima, Nabua, Camarines Sur. Ito pong biktima, taga taga La Purisima, doon po siya nakatira. Mag-isa sa bahay. Opo, mag-isa sa bahay. 41 years old. Married siya kasi yung asawa niya nasa abroad. Meron naman siyang isang anak, kilala sa Cam Norte. Sa oras po yun, mga bandang 2:30 plus po. Bali po, nasa loob po ako ng kwarto ko. Nasa loob ng bahay. Then, bigla na lang po may biglang 2 beses na tunog na parang, ganun po. Tapos, pagka dinig ko po nun, biglang may parang lumagapak. Pagkalagapak po, doon na po ako parang tumingin ako sa may bintana namin para makita kung anong nandun. Tapos, pagtingin ko po, tagal-tagal pa ako bago bumalik agad sa higaan ko. Pagtingin ko, wala naman masyadong tao kaya humiga ako ulit. Paghiga ako, doon na parang may mga sunod-sunod ng yung mga aso po, mga aso muna. Kumakaul na aso. Madilim umano ang paligid dahil wala pang kuryente sa lugar. Wala din umanong alam ang mga kapitbahay na nakaaway ng biktima. Ilang saksak umano ang tinamo ng biktima na agad binawian ng buhay. Ayon sa Nabua Police, may indikasyon din umanong nagpangbuno ang biktima at ang sospek. Sa initial na investigasyon namin, may mga saksak po siya. May masaksak, tapos may sugat sa ulo, yung dito sa may bibig, parang napunit, tagda sa may mata. Tapos dito parang may tuklap. Pero base po sa soko ay ng nag-autopsy, wala pa man binibigay na report. Pero posibleng ang nakapalala sa kanya o naikamatay niya is yung tama dito sa kamay. Medyo siguro parang naputol ata yung hindi pa masyadong namin yung mga nawalang gamit kasi example na lang po yung pera, naka-intact naman. Pero hindi namin alam kung meron siyang ipon or may nawalang pera. Basta yung nangyari po, yung insidente pong yan ay pagdating ng investigador dun sa area, bukas yung tindahan kasi yung tindahan niya ay nasa tapat lang ng kanyang bahay. Doon sa area na yon, sa loob ng tindahan ay madugo. Sa ngayon, nauwi na ang bangkay ng biktima habang pauwi naman ang asawa nito mula Saudi Arabia. Nananawagan ng pamilya ngayon ng biktima at PNP sa sino mang nakakaalam o may impormasyon sa nasa likod ng krimen para mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng biktima. Medyo alarming sa part namin ngayon. Keep on praying pa rin kami na mahuli as much as possible yung tao na involved or mga tao na involved sa incident. Plus, mas mapabilis yung pag-usad ng kaso, mahuli at siya mas possible yung taong yun. Ang Nabua Police Station po ay nananawagan kung sino man ang
nakakakilala o may impormasyon na pwedeng makatulong sa aming investigasyon ay sana ay lumapit sa amin, huwag matakot at kumbaga matulungan kami para malutas itong krimen na ito para sa kaligtas naman ng Nabua at ng na area namin. Jan Amador, CSN. Nadiskubre ng kasundaluhan ng 9th Infantry Battalion ang pinaglibingan umano sa isang hinihinalang miyembro ng NPA sa Barangay Binahian, Sipokot, Camarines Sur. Ang pagkakadiskubre sa bangkay ay matapos makatanggap ng impormasyon ng mga otoridad hinggil sa masangsang na amoy mula sa sitio Ihit. Ayon sa mga residente, may ilang nakakita sa aktual na paglibing ng mga rebelding grupo matapos ang engkwentrong naganap nitong Setyembre 15 sa Barangay Manlubang kung saan nakasagupan ng 9th IB ang hinihinalang mga NPA. Agad nakipag-ugnayan ng Sandigan Battalion sa Philippine National Police at Scene of the Crime Operative sa Soco na nagsagawa ng paghuhukay at beripikasyon. Kinilala ang bangkay bilang si Vilma Olitokit alias Angel, miyembro ng nasabing grupo. Naiuwi ng bangkay sa kanyang pamilya sa bayan ng San Fernando, Camarines Sur para mabigyan ng disenteng libing. Kalaboso ang dalawang lalaki sa ikinasang buy-bust operation sa Naga City. Mga suspect nakuha na ng droga, improvised na baril at mga bala. May ulat si John Amador. Dalawang katao ang naaresto ng mga kapulisan sa Naga City matapos magpositibo ang ikinasang drug buy-bust operation sa Barangay Triangulo, Naga City pasado alas 12 ng tanghali nitong November 20. Kalaboso sa operasyon si alias Emil 42 at Francis 27. Maliban sa droga, nasamsam din ng mga otoridad ang dalawang improvised na baril at mga bala. Kahapon po nagkaigwa kitang another buy-bust operation na pikendak ang City Intelligence Unit and Drug Enforcement Unit kang Naga City Police Office. So during the operation po, naka-arrestar po kita ning duwang suspect digdiyo na small street level individual na ang saro po is tagat Barangay Triangulo and ang saro is Barangay Balatas. So na-arrestar po ini sa Barangay Triangulo kan mga bandang alas 12:30 ning hapon. Nakonpiskar din po digdiyo aside duman sa nabakal sa inda, nakonpiskar digdiyo ang onseng sachet suspected shabu and another duwang improvised handgun. Ang bakal ta po digdiyo, binabakal is droga. So during the operation, nahiling in plain view. Oo, na may badil ining suspect. Ayon kay Police Captain Angeles, tuloy-tuloy ang operasyon ng PNP Naga na ginagawa para mapigilan ang paglobo ng bilang ng mga nasasangkot sa pinagbabawal na gamot. Ang sa tuyang buy-bust operation and drug operation kang Naga City Police Office is continuous man. Mayong man pinipiling aldaw, mayong pinipiling oras. Once na igwa kitang nanutaran na nagpapaglakal, minomonitor ta, sa pagmomonitor, binavalidate, and nagtetest by kita. Once na mahiling ta na positive, ma-proof ta na positive, and nakabakal ang satuyang police during operation. So that's the time na ina-arrestar ta dito. So mayong specific aldaw or oras para sa pagkandak ng operation. Itong 19 operations sa kinandak ta last October, gabos po ito nakasuhan and gabos po ito nasa laog na kang kulungan. Samantala, maliban sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act, nahaharap din ang mga ito sa Comprehensive Firearms Ammunition Act dahil sa nasamsam na mga armas. Jan Amador, CSN. Ramdam maging sa presyo ng ilang rekado ang naging pananalasan ng Super Bagyong Juan. Ang presyo nga ng siling labuyo ay umaabot na ng 600 hanggang 800 pesos per kilo. Narito ang ulat. Pampagana para sa karamihan ang paglalagay ng chili oil sa mga ulam. Tulad na lang sa kainang ito ni Nanay Edita ng Milaor, Camarines Sur. Kung dati maramihan pa ang paggawa nila ng chili oil, ngunit dahil sa pagmahal ng pangunahing ingredients nito, kaunti na lang ang kanilang nagagawa. Ngayon po, karakadigit malangani ang pigigi bumita kay puwan kan parakakan. Mas nang marian barakalo ni mas kisibulyas malo.
Sa pag-iikot kasi ng news team sa ilang pamilihan, umabot na sa 600 to 800 pesos ang presyo ng siling labuyo. Tulad na lang sa Pili Public Market kung saan mas mataas ito mula sa dating 200 pesos per kilo ang presyo. Ayon sa ilang tinderang nakausap ng news team, may kakulangan sa supply ngayon ang siling labuyo dahil sa naging epekto ng Super Typhoon Uwan sa sektor ng agrikultura sa rehiyon. Isa pa umano sa contributory factor sa presyo nito ang mga middlemen. Halos wala na rin umanong bumibili nito dahil sa iminahal ng presyo. Matumal, syempre pag mahal, nagtitipid ang mga tao. Previous calamity baga, nagka-typhoon, tapos nagkabaha, sunod-sunod. So yung production, may na iba-iba ang supplier. Merong mga farmer na direct dinideliver nila dito. Merong mga may middleman. Mas hati-hati, 50-50. Kaya ngayon, na-orient na rin, na-educate na rin yung mga farmer na pag kayo ang nagtanim, you have to sell it. Kayo na mismo. Maliban sa siling labuyo, nagmahal rin ang presyo ng ilang gulay at trikado nang dahil sa nagdaang bagyo. Nick De La Cruz, CSN. Personal na naghatid ng direktang tulong si Camarines Sur Governor El Rey Villafuerte sa mga islang barangay ng Karamoan matapos ang naging pananalasa ng Super Typhoon Uwan. Gobernador tiniyak ang tulong sa ilan pang lugar na naapektuhan ng bagyo. May ulat si Eli Balbin. Mula sa mainland ng Karamoan, higit 2 oras pa ang biyahe gamit ang bangkang dimotor. Maabot lang ang isla ng Barangay Gogon at Barangay Daraga. Isa ang naturang barangay sa isla sa pinakanasalanta ng super bagyong Uwan. Mangiyak-ngiyak ng makausap ng news team si Jennifer Lasado habang ikinukwento ang bagsik ng bagyo na nagdulot ng malaking pinsala sa kanilang ari-arian. Naanhan po ng dagat na alunan po ng dagat, tapos inaalahat po na sira. Kumusta po ang katayuan nyo ngayon? Unang-una po, nasa eskwelahan po kami sa paaralan. Tapos, nung asawa ko po, nagawa po ng maliit na kubo. Doon na lang po kami lumipat. Rapal po, pili pong pambubong. Wala po kasi lubong bahay namin. Malaking tulong na po. Kita rin sa drone video na ito kung gaano kalawak ang pinsala ng super bagyo at storm surge matapos ang pananalasa ng bagyo. Patuloy na bumabangon ang mga residente sa iniwang pinsala sa kabuhayan at ari-arian ng mga residente. Ipinagpapasalamat nito ang direktang tulong mula sa provincial government sa pamumuno ni Governor El Rey Villafuerte na personal na inalam ang lawak ng pinsala sa lugar. Pag-asa rin umano ang dala para sa kanila ng pagbisita ng gobernador na kahit malayo ay napupuntahan at nabibisita ang kanilang kalagayan. Sana Gob, huwag mong itigil ang pagsuporta sa amin dahil unang-una alam kong ikaw nakakatulong dito. Kaya salamat na marami sa iyo, Gob. Pinangunahan ng gobernador ang pamamahagi ng bigas, mga kitchen o home cooking set at trapal sa higit sa 1,200 na kabahayan sa lugar. At tiniyak din ito ang direktang tulong sa ilan pang island barangay sa probinsya na naapektuhan ng Super Typhoon Uwan. Maraming island barangay na dapat talagang bisitahin. Bibisitahin ko po yan at bibigyan pa natin ng tulong. Well, tuloy-tuloy na mapabigay ng tulong pero talagang kailangan mabigay dito hanap buhay. So, didetermine natin talaga kung ano yung mabilis na solusyon sa hanap buhay, kung ano yung pwedeng matanim. Yung transportation, sabi ko, magagawa tayo ng yung mga itong daanan ng motor man lang para mas maging accessible sa tao, mapagaan ng buhay. So yan mga measures natin na bibigyan. Eli Balbin, CSN. Papalapit na ang Pasko kaya maraming supermarket at food establishment ang naghahanap ng karagdagang manpower para sa holiday rush. Supermarket personnel at iba pa alok sa local recruitment activity ng Kamsur Peso. Narito ang ulat. Fresh graduate sa kolehiyo si Delia. Si Delia na maagang nagtungo sa Kamsur Peso. Isa si Delia sa mga job seeker na dumalo sa local recruitment activity ng isang supermarket katuwang ang Public Employment Service Office o Kamsur Peso. Cashier po sa Save More.
fresh grad po, pero during my time in college po, nag-part-time po ako sa PSA as enumerator po. Inclusive o wala umanong pinipili ang kumpanya kung saan ay kung fresh graduate o may experience ang isang aplikante. Ayon sa Sanford Marketing Corporation at Camsor Peso, alok sa local recruitment ang supermarket personnel tulad ng cashiers, clerks, baggers, maging customer assistants, accounting assistant, technical assistant at company nurse. Napapanon ang local recruitment activity lalo't fast approaching na ang Christmas season. Tamang-tama, December, so makakatabang ini duman sa atong mga unemployed na magkaigwan ng bagong trabaho. Siyempre, ini sa mga programa na pigtutulod ni Governor El Rey Villafuerte na kung sain matabangan taang sa itong mga kahimanwa na magkaigwan ng disenteng trabaho. Malaki rin umano ang advantage ng kahalintulad na programa para sa mga job seekers, lalo't hindi naluluwas pa ng Metro Manila ang isang aplikante para lang maghanap ng trabaho. Testamento umano ito ng pinaigting na partnership ng Peso Camsor at ng mga local and overseas employees para magkaroon ng job opportunities ang mga Camarinense na isa sa mga prioridad na programa ni Camsor Governor El Rey Villafuerte, katuwang sina Congressman Luigi at Congressman Mix Villafuerte. Salamat po sa Camsor Peso po and kay Gov din po na po siya ng ganitong programa. Well, of course, ang sa tuyang ginigibong recruitment activity digdi sa Camsor Peso is much more advantage kasi pigraranita itong trabaho sa mga applicants, and at the same time they will avoid itong mga illegal recruiters. So kumbaga, these are legit companies na nai-invite ta, and of course syempre gusto taman maasigurar na itong tinataotang trabaho maray, as in syempre asigurar ang itong mga aplikante na safe, and of course itong day na sindama duman pa sa harayong lugar. Nick De La Cruz, CSN. Kasabay ng paggunita sa National Environmental Awareness Month, nagpatagisan ng talino ang mga estudyante sa Camarines Sur sa Quiz B ng DENR. May ulat si Regine Bue. Nagpatagisan ng talino ang mga mag-aral mula elementarya at sekundarya sa isinagawang Eagle Quiz B ng DENR Penro Camarines Sur na ginanap sa Digital Transformation Center sa Cadlan-Pili, Camarines Sur. Nasa 65 na kabataan ang lumahok sa provincial level ng aktibidad. Pare-parehong nagbigay ng kanilang pinakamahusay na kaalaman ng bawat estudyante para masagot ang mga tanong na nakatuon sa kapaligiran at pagpapanatili ng kalikasan. Huwagi sa elementary category ang grade 6 student na si Eric Nathan Calatrava ng Ateneo Dinaga matapos magpakitang gilas ng kanyang matibay na pag-unawa sa mga isyong pangkapaligiran. The questions were hard, but during the tiebreaker, it was basically I had the entire advantage. Thank you, cool event. Labis namang nadala ng emosyon ng kanyang ina na labis ang suporta sa kanyang anak. Ayon sa kanyang madalas lumalahok sa mga lokal at international competition si Nathan. Ngunit hindi pa rin nila inaasahan ng panalo dahil 2 araw lamang ang naging paghahanda nito. Super proud. Kasi di may na-expect na kasi sunod-sunod puro science, tapos yung nag-tiebreaker na math na, diba? So dun siya kasi usually nag-excel talaga siya for math, and may mga international competitions. So parang parang for me, yun yung naging advantage niya dun sa last na tiebreaker. So yun po. Super proud and good job, kuya. Mag-uuwi si Nathan ng 3,000 mula DENR at karagdagang 3,000 at scholarship mula sa pamahalaang palalawigan ng Camsur sa pamumuno ni Governor El Rey Villafuerte. Nasungkit naman ng Naga City Montessori School ang ikalawang pwesto na may premyong 4,000 mula sa ahensya at provincial government. Ang ikatlong pwesto ay naiuwi naman ang kinatawan ng Goa Central School na tumanggap ng 2,000 at parehong makakatanggap ng scholarship mula rin sa pamahalaang panlalawigan. Sa takbo ng kompetisyon, damang-dama ang husay at sigla ng mga kabataan, habang todo suporta naman ang mga magulang na nagmula pa sa iba't ibang bayan. Kabilang dito ang mag-asawang sina Marie Cris at Kim mula sa Pasakaw, na todo alalay sa kanilang anak na napiling magsilbing kinatawan ng Pasakaw Central School. Kasi proud po kami sa akin. Saka bilang suporta po yung kami. Kami pong mag-agum, win or lose, basta proud kami para sa iya. Naka-join sa araw kayo ng patimpalak digdi sa Camarines Sur, Eagle Quiz, provincial ng Camarines Sur. Para sa mga guro, malaking tulong ang ganitong patimpalak dahil nagbibigay ito ng mas malawak na kaalaman at awareness sa mga kabataan tungkol sa kapaligiran, konserbasyon at likas na yaman at mga isyong kinakaharap ng kalikasan. At least po na pagiging aware man kami sa kaan mga aki, and nasa-challenge man po ako sa si teacher
pati si Mang Aki na mag-update man sinda and maging ano man sinda, maging ma-challenge man sa ano man na bagay na pinag-aano kang DENR sa Eagle Quiz event na po. Mahalagang bahagi ang Eagle Quiz sa programang pangkapaligiran ng DNR Bicol na nagsimula pa noong 1990 upang hikayatin ang mga kabataan na mahilig sa agham at maging mulat sa pangangalaga ng ecosystem at kapaligiran. Sa loob ng maraming taon na natili itong highlight ng National Environmental Awareness Month at bukas para sa mga grade 6 at grade 10 students mula sa 6 na probinsya ng Bicol Region. Binigyang diin ng ahensya na patuloy na palalakasin at paiigtingin ang programa sa tulong ng iba't ibang sektor, paaralan, guro at magulang upang mas maraming kabataan ang mahikayat na maging tagapangalaga ng kalikasan sa hinaharap. Actually po, para po maaraman na kung aware ba ang ating mga students with regards to the environment. So aramtaman po, the digitalization, mas ninda si mga online. So at least po igdi na naihiheras na po ang objective kang sa environment. Hindi po ang ma-receive ninda is cash prize from DENR plus trophy. Pero in partnership po, nagpapasalamat po kaming maray sa provincial government ng Kamsur kasi dinodoble po ni the surprise. So from 3,000, ginigibo po kang province na 6,000 plus college scholarship. So saro po yan sa binibida kang Kamsur pag abot po sa Battle of the Eagle. Salamat po Gov for the never-ending support po. Since po nakipag-collaborate kami sa province, dahil po nito kami napapabayaan. So, bukod sa magayon na venue, then sa additional prizes pa. So, pati po sa participation ng mga staff po ng province. So, salamat pong Marisa. Regine Bue, CSN. Magpapaulan pa rin hanggang ngayong darating na weekend ang 4 na weather system ayon sa Pag-asa. Base sa Weather Bureau Easterlies ang nakakaapekto sa malaking bahagi ng Bicol Region na nagdadala ng maulap hanggang sa panakanakang pag-ulan sa hapon o gabi. Intertropical Convergence Zone naman o ITCZ ang nakakaapekto sa eastern and southern portions ng Mindanao. Northeast Monsoon o Amihan naman ang nakakaapekto sa natitirang bahagi ng Hilagang Luzon. Nagtapos sa third runner-up ang Miss Universe journey ni Atisa Manalo. Mula sa preliminary, all-out si Atisa sa kanyang performance. Maria Atisa Manalo, Naging crowd favorite pa nga ito kahit sa Thailand ginawa ang coronation. Samantala kinapo si Atisa ng itanghal bilang third runner-up sa 74th Miss Universe. Itinanghal na Miss Universe 2025 si Fatima Brosh ng Mexico. First runner-up ang pambato ng Thailand na si Pravinir Singh. Second runner-up si Stephanie Abasali ng Venezuela, habang fourth runner-up si Olivia Yates ng Cote d'Ivoire. At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novelo. Diyos mabalos sa pagtitiwala.